chicken barbecue, binabad ko overnight. Ito naman, repolyo. Hiwain natin, gawa tayo ng stir-fry vegetables. Ganyan. Hiwain lang ng relatively thin para mas madaling kainin niya. Set aside lang natin yung repolyo. Next, bell peppers. Cut into strips lang din. Carrots, balatan. Tapos, hiwain din natin ng strips din. Parang sa shape din ng bell peppers. Yan. Patatas. Balatan din natin ng patatas. Same. Hiwain din natin ng strips. Parang french fries. So, mga gulay natin, pare-pares yung ng shape. Ganyan. Gigisa tayo. So, sibuyas. Hiwain lang natin ng panggisa. Bawang, siguro mga 3 cloves yan. Mince mo lang, rough chop, ganyan. Start tayo, prito tayo ng eggs, sunny side up. 2 eggs, sunny side up. Then sa same pan, doon natin ipiprito yung ating chicken barbecue. Masarap yan. Binabad ko yung overnight. So, nanunuot talaga ang lasa niyan. So, ayan. Hayaan mo lang siyang maluto. Saglit lang yan. Huwag mong iiwanan kasi madaling masunog yung asukal sa marinade. So, ayan. Siguro yan. Pwede na yan. Okay. Hanguin na natin. Then, sa isang small pot, dito tayo gagawa ng ating vegetable stir fry. So, mantika and then garlic, gisa tayo, onions, halo-halo, carrots. Sunod na rin natin yung patatas. Halo-halo. Siyempre, yung bell peppers. Season natin ng salt and pepper. Yan. Halo lang ulit. Konting toyo at konting oyster sauce. Tapos, halo mo lang ulit para mag-incorporate yung lasa. Tapos, lagyan mo ng konting-konting tubig para meron tayong sauce sa ating gulay. Takpan, mga after 2 minutes, yan, ganyan na siya. Lagyan na natin yung hiniwa nating repolyo. Tapos haluin lang natin para mag-incorporate ang mga ingredients. Ma-absorb ng repolyo ang ating sabaw na ginawa. Nilagyan ko ng butter yan. Ganoon lang karami para mas malinamnam. Pag may butter, lumilinamnam eh. Takpan mga after 2 minutes. Ganyan na yan. Okay na yan. Masarap na yan. Pero syempre, season with salt and pepper. Okay, pag ganyan na siya, tapos na yan. Actually, patayin na natin yung kalan. At ating hanguin. Ayan na yung gulay natin. Ito naman yung chicken barbecue. At ito yung dalawang sunny side up. Construct na natin kung tayong kanin. Yun o brown rice. Kasi healthy tayo. Yan. So, lagyan mo yung gulay sa taas ng kanin. Ayusin mo lang ng ganyan. Makover lahat para maganda. Akala mo walang kanin. Di ba? Tapos, ihilera mo na yung manok. Ganyan. Yan. Okay na yan.
Tapos, lagyan natin yung 2 eggs. Kompleto yan. May carbs, proteins, fats, micronutrients. Very good meal yan. Lalo na, start of the day. Yan ang kainin natin. Sobrang sarap niyan. So, kain na tayo.